Meron guys, grabe. Ay, naulan na. Guys, isa. Ay, malaki dito guys. Oh, yan oh. Grabe. Yan. Yan, tumiglas na. Yan guys. Maglalatag tayo ngayon ng mga trap. Mali yung tatlo yung unahin natin, yung tatlong malalaki. May nakita akong butas ng alimango dito guys. Medyo malaki na rin to. Lagyan natin dito ng trap guys. Ito yung inahin natin guys, yung may pain na. Kasi itong dalawa wala pang pain. Yung pain guys. Yung butas. Sana may laman pa to. Dito natin lagay guys yung isang trap na malaki. Diyan sa may sapa na yan. Lagyan muna natin ng pamain. Yung pamain natin. Bali dalawang trap yung mapapainan dito guys. Dito natin lagay guys yung pangalawang trap na malaki. Sana makadali guys. Doon natin ilagay guys sa unahan. Doon banda. Jadi dito natin ilagay guys yung pangatlong trap malaki. Bali bukod-bukod ko lang to guys yung vlog natin. Ibukod ko lang yung paglatag natin tsaka pagpandaw sa malalaking trap. Saka ibukod na rin natin yun yung maliit na trap para hindi masyadong mahaba yung video natin. Dito guys, nakahuli ako dito dati ng malaki kulay green, yung kasama ko yung kapatid ko. Sana meron pa dito guys.
Yun guys, tapos na tayo maglatag sa tatlong trap na malaki. Update ko na lang kayo mamaya sa pagpandaw. Yun guys, magandang hapon guys. Bali, ito yung unang trap natin na malaki. Sana may huli guys. Sana mapanood nyo yung part 1 guys, yung nagpandaw tayo nito trap. Bali, gagawin ko tong part 2 guys. Sana may huli. Daming hipon guys, grabe. Walang kabawas-bawas yung pain. Daming hipon, no? Pang ulam na. Stay tuned lang guys. Punta na natin yung dalawa, yung dalawang malaking trap. Pang ulam na to. Itatapon na natin yung pain kasi hindi na natin yan ginagamit. Guys, ito yung pangalawang trap natin na malaki. Sana may huli guys. May huli kaya guys. Hirap ng ulang cameraman guys. Mayroon guys, grabe. Pinaulan na. Guys, isa. Malaki dito guys, oh, yan. Grabe. Yan. Yan, pumiglas na. Laki guys. Yan guys, oh. Pikat ng trap natin kasi may kabilya. Ayos. Play verde. Napakaswerte guys. Yan guys, oh. Ayos guys. Laki. Kalahating kilo guys. Okay na rin yan, kalahating kilo. Ayan, o. Ayaw magpa-video guys, nahihiya. Matalikod sa camera. Tulong pain, no. Stay tuned lang guys, bali isang trap na lang yung papandawin natin. Sana madagdagan pa. Bali, ito na guys yung pangatlo natin na trap, yung may butas kanina ng alimango. Sana pumasok guys. Sana pumasok. Wala guys, hindi pumasok. Hindi pumasok guys. Yan. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Salamat sa panonood. Sana mapanood nyo yung part 1 guys. Swerte na naman tayo guys dito sa tatlong trap. Ayos. Nakadalawa tayo sa tatlong trap. Malaki yung isa. Yun guys, God bless po sa inyong lahat.